Hello guys, what's up? This is Boss J Vlogs. Welcome back to my channel. Ayun guys, today's video is magre-react tayo ng video ng vlog ni Bea Alonzo. And then yung farm tour niya, which is ang daming nanood, 7,313,540 views. And then nag-premiere to now, March 13, 2021. Din ba syempre magugulat ka kasi isang malaking artista ng ABS-CBN, and then ang dami, halos lahat ng mga palabas nito, kaya magugulat ka yung laki ng kasi lawak ng farm pa lang di ba? Yung farm niya, laking hektarya, ilang hektarya ata to. Ayan, shout out pala dyan sa Team Bangog, Katay, Kabulbul, Kabuto, and guys, and then ayun guys, panuorin natin to kasi kilala natin ito si Bea Alonzo, isang napakalaking artista ng ABS-CBN. Yan. Love the Jack Refix. Welcome to our farm. To our farm. Grabe, lawak. Parang isang buong barangay yung lawak niya. Dati pa lang napapanood ko na to si Bea. Napanood ko na to sa ASAP, nakita ko na to personal. I am finally giving you. I'm going to give you a tour of our farm. Welcome, BEATIFARM. BEATIFARM. Daming mangga. Grabe, ganun ka. Give you a brief idea, yung 2011 namin kung na-share ng land, it was corona, actually, wala siyang kakakita ng isang food lang. We discovered this place through Tita Isabel Lucas. And then, in-invite niya kami dito sa farm ni Inzahal. It's not so far away from here. And so, sabi niya meron ipagpili sa amin dito. At first, sa totoo lang, bakit na na-explain niya? Inisip ko, kaya pa namin mag-farm, or is it worth it? Or matututukan ba namin? And so, I asked my mom if she was interested. And syempre, initially, parang natatakot niya ba ako na hanggang ngayon sinasabi niya. But then, we are so glad that we bought this piece of land because now it's beautiful. Syempre, hindi yan to. Ang lawak, ang laki. Sobrang laki-laki ng farm na yan. Karating farm. So, ang daming farm dyan. Nandito na rin siya nag-retire. Na ngayon, family. Yaman. Grabe. Yaman mo, Bea. Ang swerte naman ang mapapangasawa mo. I mean kasi, syempre, may practical tayo. Kumbaga, kung ikaw yung mapapangasawa sa ganitong Bea Alonzo, hindi ganito, sa napakalaking Bea Alonzo, hindi yung laki yung size. Kasi kilala natin si Bea, di ba? Malas mo na lang pagbibitawan mo siya. Kasi Bea, alam ko talaga may may mga tinutulungan to. So behind are our mahogany trees. Yung perimeter ng buong land, nakapalimutan siya ng mahogany trees. They are 8 years old now. As you can see, nag-nalipis pa siya. Oo, daming mahogany. Nabis ko yung lupain namin. Lupain. Kami kasi may lupa kami dati. Tapos ang dami namin tanim na mahogany. Ang dami, 5,000 mahogany. Then ibebenta yan. Ang laki. Ngayon ko lang, kumbaga, nang medyo nagkaisip-isip na. Kasi dati, syempre, hindi natin alam kung nabali pa. Kasi syempre, dati kasi guys, may lupa kami. Then, tinaniman namin yun na mahogany. Binenta namin, hindi namin alam. Iba din pala yung presyo nun. Basha yung nilagay niya. Akala niya siguro dito na si Basha. Panahon kasi yun na kailangan namin ng pera. Yung namatay yung tatay na. Ang cute naman ni Mama.
papatayin niya. House of Mary, House of Basha, House of Santiago. Gawa ng ano, yung mga idea ng mama niya. Ang cute, no? Santiago, siya si Santiago is my nephew. Mm. Is now turning actually 1 this April. Wow, so ganda. So from our fans, makikita nyo yung view Ang ng class. mountain, from the beautiful house that we have. From the beautiful. I'm feeling Grabe, ang class niyan. Klase ang It's probably because gusto nila ipakain din yung grassy area ngayon at parang Mhm. hindi din magkakaroon Yun yung may because point. yung mga baka. And I like how our farm is actually the perfect size. nakapunta na ako ng Sambales. May mga dami talagang ganyan, mangga. I'm very proud to say that we have an organic farm. We don't do feeds. We don't do antibiotics. We also Wow, organic. don't use sprays or pesticides. We don't use them for our farm. So actually, it's all natural. And it makes me so happy that it's also earth friendly. Kasi kahit yung mga basura namin, pinaghiwa-hiwalay namin at walang nasasayang. Ganda lang. Ang swerte niyo, guys. Swerte na maging asawa. Maganda. Mabait. Mayaman. Diba? Galing. May mga solar sila. So, wala nang gastos ng kuryente. Sa lawak na yan, kailangan talaga ng solar kasi pag once, para may mga ilaw dun sa malayo. Ibig sabihin, malapit na siyang mamunga kasi yung season talaga ng mga mangga, April or May. And in between our mango trees are calamansi trees. Calamansi trees. Dito talaga sila, nagbibenta sila ng mga calamansi dito sa Zambales kasi ang dami-dami calamansi trees. Di ba namumunga, ano na ngayon? Nagbunga na ng ano, mangga. Oh my God, oh my God, oh my God. Nandito naman, katabi ko, yung katiwala na manager ng farm, si Doy. Ilang years ka na dito, Doy? So, siya yung talagang mas may alam dito sa farm, kaya dapat samahan niya ako during this phase. Anong ginagawa na ng mga baka dun sa golf cart? Baka lulukin niya yung phone ko. Bigyan mo naman kami ng... Di ba na nga ano yung baka? Kasi dati iniiwasan namin sa probinsya. Other side, yung Nangaano kasi yun eh. other side. Lalo daw pag nakapula. Ang daming ano. May kambing, may baka, Yung may area nila, Doy. Dito kayo may nag-hang manok. out. Tapos ano yung regular na ginagawa nga pala dito everyday? Like, ano yung unang-una yung ginagawa niyo? Nagdidilig po ng ano, sa manirahan sa probinsya, sobra no? tsaka paano po ng baka, tsaka baboy po isa. Oh, tapos nag-traktora kayo. Oh, may in the mga morning, baboy diba? pa sila. Sinabi ko sa kanila na parang all organic yung farm natin. Ano yung kinakain ng mga baka? Ano po, darak, tsaka yung dayami, Tapos di ba may pulot? Saan natin ginukuha yung pulot? sa tubok. Parang ang cute kasi nila, Ah, parang pulot. dessert nila yun. Darak tsaka dayami, yun yung mga pinapakain nila sa sa baka nila. And then, Puro yung mga kalabaw. sila, kasi meron Wala nga kalabaw eh, baka. pala yan sa baba ng farm na to, sa Bogotan. Self-sustaining yung farm because lahat ng rice na nagmari namin. Wow, daming palay. Grabe. Rescue dogs si Mama na aspirin. So, after kakain na natin sa aso, hindi ko alam kung familiar kayo sa sodas. Sa ano, natasan ng mga meat. So, bibili kami sa sodas. ng mga pinaghatian na Retaso ng mga ng mga meats. And then, yun yung pinakakain namin sa mga aso namin. Kasi nagsisave din sila dito ng mga dogs. Yun pala yun. Hi! Ayun si Bea. Meron pala yun yung mga ano. And he named it after the farm. India. And then we also have a well. Diba ano talaga to? Simple yan, sarap. Ang sarap paniraan sa probinsya. Dito sa area na to, hindi na yung well, diba? So, yun na yung naging challenge talaga na ang daming beses na hukay. Talagang hinanap namin kung saan yung source of water in this land.
Pag mag-aasawa na kayo siya, dyan kayo siguro siya yun. So, nandito na kami sa cattle pen. Dito yung pahingahan, kainan ng mga baka. Ilang beses sila kumakain sa isang araw? Kasi nga naiinitan sila. Lalo na pag summer, yung mga mango trees namin dito sa side na to, kung saan nandito yung mga baka, trimmed yung ilalim niya. At super parang pinapatrim na gano'n. Kasi kinakain nila hanggang dun sa abot nila. So, ang ganda nung, mas mukha siyang manicured, pero natural. Kasi sige, mga baka lang yung nagmamanicure ng mga trees. Nakatingin sila, galit sila sa akin. Anong pinaka-mahirap gawin sa farm? Ang lawak talaga. Sa akin lang, lahat madali. Sarap magtanim ng kamote, Ito talaga kayo ni Mama. kalibre sa Bisaya, yung kasaba kalibre sa amin. Tapos luya, kamatis, Baka umiyak ka pa, Doya. dami ano. So, nandito naman kami sa food Tapos na ginawa plantito, ni Doy. sarap magtanim dyan ng dami, ang lawak. Tapos, kinuha niya yung mga available na tamo, lahat ng kahoy dito. Tapos, ginawa niya dito. Dahil ang board siya. Ganun sila dito. Pag naku-board, tayo. Pero ano ginawa mo dito? Ito mga tayo mga to sa dito natin available to. Apo, dito lang din po. Tapos, everything. Apo, dito. Yung ano naman? Kubon to, kubon. Ubon. Tapos, ito yung mga natira dun sa pinagawa natin na party. Apo. Meron pa siyang stairs na lahat din talaga nagawa ng kamay ni Doy. This is where we Galing. live there. Paano to, Doy? Pangsiga, Panggatong po. panggatong. So, nakaano talaga yan. Proper yung place here para hindi mo cause ng sunog. Ayun po yung mga aking. Sinusunod niyo para hindi na siya mag-cause ng wildfire na hindi natin alam. Ginawa rin ni Doy. Ito, Ang galing. pang old school na kitchen. Eventually, baka makita niyo. Ito yung ano, kitchen. Nakakamiss magluto dyan sa probinsya, no? Ano na yung mga ginastos mo dyan? Ano Pako? po, pako, alambre, yun lang po. Pako at alambre. Tapos lahat ng ginamit, nanggaling na dito sa park. Kung ginuhin mo yung pako at alambre lang. Tapos Oh, hindi lang. na amazing. Ang galing, ang galing. Andito na mga pili ko. Ang sarap mamuhay dyan, yung sobrang simple. Andito si Ganyan, tapos At di- andito si... ganyan kasi dati, hindi kahit saan ka lumingon may makukuha kang pagkain sa probinsya. Sorry, ma. Si Ton, sorry ba? Ayaw niya. Ayaw niya talaga sa akin. Sorry ma. So, andito naman ang aming three little pigs na ang pangalan ay Si Zach, You at si Sam. Sa Ano ba pakilala ko kayo? Hi, Sam! Yun si Sam! Ano pa lang sila, pinaparami pa lang namin sila. Maraming branches. Kakaano lang natin sa kanila, kakakuha. Try lang po. Kasi ano pinapakain natin sa kanilang kanin baboy? Walang feeds din, di ba? Tarap lang dito. Ngayon pagka... Darak. So yung mama niya nagmamanage talaga dyan, kumbaga siya yung ano dyan. Galing ng ano. Galing sa mama Darak. Parang pamilya. Tapos yung kinakain ng mga animals natin, darak. Powdered house. Darak rock. From cereals or grains. Yun nga, darak parang... Ano? Pinapakain sa baboy. Diba sa probinsya yung tahok. Tahok sa Bisaya. Yun nga ata yung darak. Pitong put. Pitong put. Pitong tupa. Pitong tupa. Gabi. May pato sila, may
may tupa. Gusto sa akin. Hello, may mga pangalan sila. Oh my God, parang nag-ano yung gansa. Gansa pala yun. Kasi ganun yung leeg. So, ano naman yung kinakain nito mga to? Dalak din. So, talagang dalak yung marami. Kasi madami silang, may palayan sila eh. So, ilang beses sila ang daming darak nun. Kasi ilang beses ba nag-harvest sa 3 times sa isa? Sa buong taon ata. Tubula. So, ang daming darak nun. May court pa sila. May parang BEATIFARM sa pangalan. Dito kami, nagpo-bonding magpipinsan. Meron din siyang naka-ready na nalagyan ng rod for badminton or volleyball. So, at least kung nandito kami, dahil kami ibang activities, hindi na kami kakaya na matutulog. There's so much to do here, so we can bond as a family. Pwede kami mag-hold na yung events dito. And what's nice about Dalhin mo na lang kaya ako dyan. you can use it. Bea. It is surrounded by Isang kasama sa maging tauhan. Tree house, we are now fish at our pond. tree house and fish pond, the area in the farm. And we have tilapia dito sa amin. So, normally, Wow. fish na Pang-ihaw. more sustainable. And it's actually pretty new at the pond. We just built it late last year. We want to learn how to really take care of the fishes. And although si Mama sa Quezon kasi, hindi na ito bago sa kanya dahil meron din siya mga inaalagaan tamahan. Dati nag-alaga din siya ng shrimp. So, may mga talaga is into farming ever since. Kaya So, talaga. ito naman, Yung mama niya, ating di ba sabi ko treehouse. guys. Nung binili natin yung farm, ito lang talaga yung only tree dito. At tawag dito ng grupo sa pinag-utupan. Parang feeling ko, I wanted to create like a memorial for this tree because nung naglagay kami ng tree house dito, parang hindi siya tumagal. But then, yung pinutol namin siya kasi pinutol siya ng maraming snakes. Nung pinutol namin siya hanggang dito at ginawa namin siyang table for this area. And then, yung roots niya hanggang ibaba pa rin. So, we still call it a tree house even though it doesn't look like one. Basta, ito na yung parang palatandaan namin of how it all started. There are many things that we want to improve. Ang dami na napundan na Like right Bea. now, we are trying to build houses for our staff. In Wow. areas na nila-landscape na namin, kagaya ng area malapit sa tea house. The work never stops. It is always a Yun ang work laki, in progress. grabe. Just like ourselves. And I consider myself very lucky to have a mom who continuously works hard in order for this farm Ang saya ng mama niya. to sustain. Ang bungis-gis din pag tumakaw parang siya. Ang laki no? Lahi. Yung pinakabahay nilang ganda. Yun o. Yung pala yun. Ayan guys. Diba? Ang lawak ng farm. Tapos ang daming baka, tupa, may baboy, may gangsa, daming mangga. Tapos may mga ano pa, mga mahogany trees na nasa 1.5 ata. 1.5 na puno. Ang yaman ni Bea. Ikaw na talaga Bea, sobrang napalago at napaano mo yung kita mo. Yan, good luck. Congrats sa'yo Bea. Sana papanood mo ito. And then
more blessing pa sa'yo. Marami ka pang matutulungan na mga nangangailangan, and then good luck sa career, and then good luck sa love life, syempre. Ayan guys, papaalam na po tayo. Sana na-enjoy nyo yung farm tour natin kay Bea. Yan, yung reaction natin. Then guys, comment kayo sa mga gustong mag-comment, then comment below, and then pa-share, and then pa-like, and click the bell notification para lagi kayong nanonotify every time na may bago akong video and bagong upload. Bye guys!